Is love na love to eh. Grabe. Nandito siya mga guys sa receiving area namin. Nandito na pala kami sa Jeddah mga guys. Dito sa Jeddah mga guys, sa amin siya natutulog. Wala siyang room. Doon lang sa bago naming bahay, may sarili siyang room. Mga guys, ginising ko si Lura para kumain na siya. Sabay sa amin kasi Ramadan. Pero mga guys, yung niya liver at saka yung cream. Kain siya ng cream mga guys. Oh, see, put it here, mama. Here. Don't put in the carpet. You have three. Here, mama. Here. Eat here, mama. Eat. You. Ay, wata ma. Cream to mga guys. Kumakain siya ng cream.